Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, as you can see from the title, we are here in Singapore. So karon na miss going miss among breakfast area. And among breakfast area kay naa sa outdoor. Uy, diet ta. So, nanami gawas sa amuang gistayhan. And going mi karon sa Bugis Street because mamalit ni og mga souvenirs. First day pa lang daan kay mamalit na miyog souvenirs. So gabaklay ra day mi karon. Double decker. Because padulong mi sa Bugis Street. Diri ko sa pamani. Oran. Padulok, patuyok paguro dito. Sa manay magkatawa nga sa tasawa si Nina. Okay. White shroud. So whiny. Flowers for me. So, naarami diri ka baklay. So, if lagi ka diri dapat ready good ka magbaklay-baklay, ready good mga shoes. Di ka mag-kuan heels. Masakit mong tiin. So, nanagid mi diri sa ate. Look, barato ra kayo. Uy, 5 for $10. Ay, natelo. Mandini. Look, barato ra kayo. Tubliran o, 3 for $10. 3 for $10. Itong sapan ko, barato naman ito. Ito, 3 for $10, 300 bit. Oo, naman. Trending ani kay wala ko yung mapalit. Sige ra ko tanaw-tanaw. So cute. Pila na?
Ano, sulod sa ko rin mo. Ano, mga t-shirt. Hala, 2,450. Mato mo diri sa Singapore, ani gid mo diri sa sa pangalan na ni $1 whatever. I like po bali dollar. $1 lagi halos tanan din niya mga Dove, mga sa tawagan ni mga perfumes and everything. Naragid din tanan ang mga chocolates to $1 lang. Everything. Nami karon silang mall. Ang kanan nasa akong likod kay Bonchon. Tapos, mga resto lang din. There! There's Uniqlo. Bershka, nasa yung baba. Hala, 60% off. Nasaan naman dyan? A few moments later. Ay, tsada lagi ni dire. Sa nami sa under the langit. Please do not bring bulky items into the building premises. Nami dire sa MRT and nasa under sa ibaba. part. So nagnaog mi sa ilalong pag sa street dito. We are going to Marina Sunday. So, nadre yung mga branded ng mga stores. We have Givenchy, Celine, Chanel, there's there. Nice kayo lang, ibabaw lang. Look, ang mundo. Ay, tarang layon! Omo, tarang layon! Omo, makita na namang layon. Ayun. Ulan lang. Ano? We're going there. 안녕하세요. We're here and it's raining. Muto siya ang Marina Bay Sands and mali may plaster and tura ang Ferris wheel. Ito lang tata. Let's go there. Wala. At oh, diba, we're here. Bayad. Ate, look! Hala, it's raining. And we are going there. We're going to Marina Bay. I mean Gardens by the Bay. There. Go. Wala kaya! Look, nice kid kayo ang architecture. Nice kid kayo ang architecture din mo sa
Singapore, as you can see. And over there, as you can see. Diba? It's such a great place. We're going to Gardens by the Bay. And if you are wondering kung diyon sana ako pag anhi dinhi nga it's raining, ako yung gisugal akong phone para lang yun maka-char, para lang yun maka-video ano sa inyo. Kaya ako ginagawa sa ako kanang hana sila nga kanang uban lang daw sila sa ako sa ako pag-vlog. So muna siya for the sake of so wala na kanina nag-wonder ko sa ang nakakita video. Sige sa ato. Nami diri sa itlog. Itlogan. So we are here at Marina Bay Sands. Muna siya ang agkaan dapat na po. Sino ba ako? Then we are here. That's the view. That's my view from here. So we are here at the MRT again. Because paulit na misa. Tawagan na. Paulit na misa. Little India. Tugnaw kayo, di na ako kalihok. Tugnaw pa kaya gunit ganit. Tugnaw kayo. Tugnaw kayo? Ulit na. Mag-Chinese ka na ta. Ako lang, dali ragid ka na mo, dali ragid ka na mo na-adapt diri ang ilahang inistoryahan niyo, di ba? I swear,我说学的看，哎呀，胖啊，还 Pulit-pulit. 胖啊，还 Pulit-pulit. Agstorya ba? Diba? Dinabaga ba? Singyo.哎呀，啥呀？ Katawa ba? Si Connie. 我是看山着。 Connie 甜甜。Sila. Lamok na ito dira. I